Inday. Oh, healthy diet muna tayo mga Inday. Oh, meron akong salad, so potato salad, meron akong yogurt. Siyempre, yung yogurt ay no sugar added, tsaka banana. So, ayan po mga Inday, lagyan na po natin ng sauce. Ating sweet potato salad with orange. Healthy diet mga Inday. Healthy diet. Inday, no? Healthy diet. I wanna be with you. Ang bango ng orange mga Inday. Oh, may orange. Ano to? Meron siyang tofu. Ang bango mga Inday. Meron siyang chicken. May chicken siya mga Inday. Sarap. Ang kamote. Sweet potato. Salt ng diet ni Inday. Sarap guys. Hello mga Inday. Let's eat. Meron pa siyang chicken guys. Maliit na chicken. Tapos ito tofu. Sweet potato. May lettuce. May lito siya mga Inday. Tapos, coleslaw. Cabbage. Cabbage guys. Sarap mga Inday. Healthy diet. Shoutout pala dyan sa aking mga friends. Sa mga new subscriber dito, thank you so much. Sa mga nanonood ng aking videos na hindi pa nakasubscribe, please subscribe mga Inday. Sa mga lagi nanonood sa videos ko, thank you so much. Thank you LG team. Lagi nandyan kayo. Mantikong Team Pasot na Nairobi channel. Yan Reyes Triglo Official, Biff TV. Thank you so much. Kain po tayo. Florida balloons. Thank you. Thank you sis. Sarap guys. Madali lang itong gawin. Bibili lang tayo ng cabbage, sweet potato, tofu, lettuce. Tapos lagyan natin ng konting chicken. Grilled chicken. Ito yung makanda.
Alam niyo ba mga kainday na ang banana, marami din siyang benefit sa ating katawan. Kasi kakain kayo ng banana araw-araw mga kainday. Tapos na. Inom muna tayo mga kainday. Ano guys, ang yogurt maganda talaga sa katawan natin. Pag-boost siya sa immune system, pawala sa UTI, kasi meron siyang Streptococcus, Thermophilus, Lactobacillus, Acidophilus. Yung mga kainday, Bifidobacterium lactis BP DAS12. Ngayon po mga kainday. Yan po ang laman ng yogurt. Ganda sa katawan. Kaya lagi talaga uminom ng yogurt. Kaya po guys, no? Thank you so much for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, hit the notification bell, at piliin ninyo ang all notifications para updated kayo kung may bago akong videos. Thank you so much mga kainday.